Ma, si Jen, kasintahan ko. Kasintahan? Kabata-bata niyo pa lang yan na nasa isip niyo? Oo nga naman anak. Alam ba ng magulang mo, Iha, na may nobyo ka? Hindi po. Yun naman pala eh. Bakit hindi mo ipaalam sa mga magulang mo, Iha? Para malaman nila na may nobyo ka na. Baka po kasi pagalitan ako, tita. Lagi po kasing wala po sila sa bahay. Tsak na magagalit sila pag hindi mo sinabi ang totoo. Oo nga naman. Kahit sinong magulang, magagalit sila. Lalo na pag babae ang anak nila. Hayaan mo, Jen. Pupunta ako sa bahay ninyo at magpapakilala ako. Pero Chris, Ako ang lalaki, kaya dapat lang na magpakilala ako sa kanila, Jen. Kasi mahal kita. pero hindi mo kilala si mama. Ayaw niya magkaroon ako ng kasintahan. Walang kaalam-alam ang mga magulang mo sa mga ginagawa nyo? Sana, hindi muna kayo pumasok sa ganyang relasyon. Bata pa kayo. Pero pa, mahal ko po si Jen. Mahal mo? Pero bata pa kayo. Paano kung... Ruby, tama na yan. Ma, magtiwala naman po kayo sa amin. Anak, huwag naman kayong magmadali sa mga bagay na gusto nyo. Hindi nyo ba alam ang hirap ng buhay ngayon? Ma, hindi naman po namin pinapabayaan ni Jen yung pag-aaral namin. Sana nga, Chris. Maraming kabataan ngayon ang nag-aasawa ng maaga dahil nabubuntis sila. Hindi sana masayang ang hirap at pagod namin sa pagpapaaral sa'yo. Ma, pa, hayaan nyo na po kami ni Jen. Bahala, Chris, kung ayaw mo makinig sa amin ng papa mo. Anak, pagpasensyahan mo ng mama mo. Jen, huwag sana kayong gagawa ng pagsisisihan ninyo. Opo pa, magtiwala lang po kayo. Opo, tito. Pasensya na po kayo sa amin. Chris, nahihilo ako. Muna tayo dito. Ayos ka lang ba? Oo, Chris. Napapadalas lang ang pagkahilo ko. Bakit? Napuyat ka ba kagabi? Hindi naman. Kaninang umaga, kumain ka. Oo, pero wala akong gana. Gusto mo magpa-check up muna tayo sa doktor. Ayoko. Natatakot ako, Chris. Bakit naman? May problema ka ba? Kinakabahan kasi ako. Kinakabahan? Saan? Pati tuloy ako kinakabahan sa sinasabi mo. Chris, ang totoo kasi, Anong totoo? Sabihin mo na kasi. isang buwan na ako hindi dinadatnan. Ano? Paano yan? Hindi matatanggap ng mga magulang natin to. Anong gagawin natin, Chris? Natatakot ako. Magagalit yung magulang ko na ito. Eh, paano naman ako? Ayaw nga nila akong payagan na magkaroon ng kasintahan. Hindi ko alam kung anong dapat gawin. Ano nang gagawin natin? Huwag kang mag-alala, Jen. Hindi kita papabayaan. Paano na ang mama at papa mo? Kakausapin ko sila. Matatanggap kaya nila ako? Mababait sila mama at papa. Andito na to. Kaya kailangan nating panindigan. Chris, nagkamali tayo. Alam ko, Jen. Hindi ko alam kung matatanggap ito ng pamilya ko. Subukan na lang natin silang kausapin. Pa, mano po? Tito, ano po? Chris, anong ibig sabihin nito? Pa, pwedeng dito muna si Jen na tumuloy? Ano? Bakit? Anong nangyari?
Nagalit po kasi yung mga magulang niya sa kanya. Bakit naman nagalit? Pa, buntis po kasi si Jen. Ano? Yan na nga ba ang sinasabi ko eh. Tito, hindi naman po namin sinasadya ni Chris. Opo pa, hindi naman po namin alam na hantong kami sa ganito. Masyado pa kayong bata para sa sitwasyon na pinasok nyo. Kahit sinong magulang ang lulugar sa sitwasyon ninyo, ay siguradong magagalit. Hindi ko pa pwedeng pabayaan si Jen pa. Alam ko, ikaw ang lalaki, ikaw ang ama ng dinadala niya. Tawad po, Tito. Ano pa nga ba? Nandyan na yan. May magagawa pa ba tayo? Ang inaalala ko lang anak, ang mama mo. Pa, tulungan niyo po akong kausapin si Mama. Siguradong magagalit yon kapag nalaman niya na buntis si Jen. Pero susubukan kong kausapin siya. Dahil sigurado ako magagalit yon. Pa, wala na pong ibang pupuntahan si Jen. Sige na, magpahinga muna kayo. Hihintayin ko na lang ang mama nyo para makausap ko. Sige pa, magpapahinga na kami. Sige po, Tito. Akala nyo siguro madali lang ang napasok nyo. Hindi nyo alam kung gaano kahirap, lalo na pag may anak na kayo. Berto, anong ginagawa mo? Nandiyan ka na pala. Parang ang layo ng iniisip mo. Wala naman, Ruby. May iniisip lang ako Ano naman iniisip mo? tungkol kay Chris. Bakit? Ano yung tungkol kay Chris? Nandyan na ba yung anak mo? Oo, nandyan na. Kanina pa. Aba, himala yata. Maaga umuwi yung batang yon. Halos gabi at madaling araw na umuwi yun minsan. At pag kinakausap mo, laging nakikipagtalo. Hindi na nakikinig yung batang yon sa mga pangaral natin sa kanya. Chris! Bumangon ka nga dyan! Hindi ka na naman umuwi kagabi? Ma naman, may tinapos lang kaming project kagabi. Project? Pero amoy alak ka? Nagkainuman lang kagabi, Ma. Alam mo naman sa sobrang pagod namin. Gawain ba yun ng matitinong estudyante? Ma, hayaan mo na ako. Nasa wastong edad naman na ako. Kahit na, nag-aaral ka pa, Chris. Sa ginagawa mo, makakapagtapos ka pa kaya? Oo naman, Ma. Ako pa. Alam mo naman, na wala kami ibang ipapamana sa'yo kundi ang edukasyon. Palagi nyo na lang sinasabi yan. Paulit-ulit na lang. Anak, ikaw din ang kawawa pag hindi ka nakapagtapos. Paano pag nagkapamilya ka at wala kang magandang trabaho? Sinong kawawa? Kaya habang maaga, magpakatino ka na, Chris. Katigas talaga ng ulo mo. Baka mamaya, magsisi ka din sa huli. Sige na, Ma. Matutulog pa ako. Hindi ka talaga mapagsabihan ng maayos. Sana, hindi ka magsisi pagdating ng araw. Ngayon, nasan yung anak mo? Nandyan, sa kwarto niya, kasama si Jen. Ano? Si Jen? Ba't niya kasama? Ruby, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Naku, sa tono ng pananalita mo, Berto, parang may problema. May problema ba, Berto? Mayroon nga, Ruby. Huwag mong sabihin na buntis si Jen. Yan na nga bang sinasabi ko? Kahit magalit tayo,
wala na tayong magagawa sa galit natin sa kanila. Pero ang babata pa nila. At hindi pa sila nakapagtapos ng pag-aaral. Tigas kasi ng mga ulo nila. Yun na nga eh. Ayaw nila magpapigil. Ano nangyari ngayon? Kaya nga ako ang kumausap sa'yo. Baka hindi kayo magkaintindihan ni Chris. Sa tingin mo ba, ganun ko kadaling maintindihan ang lahat? Tanggapin na natin. Wala na tayong magagawa. Ano pa nga ba? Jen, anong ginagawa mo? Naghahanda po ng pagkain ni Chris. Hindi ba niya sinabi sa'yo na hindi siya nag-aagahan? Hindi naman po, tita. Ang dami mo pa naman niluto. Pang ilang araw na nating ulam yan. Pasensya na po, tita. Hindi ko po alam. Sa susunod, magtanong ka. Opo, tita. Siya, sige. Ikaw na lang kumain dyan dahil mas kailangan mo. Kumain na din po kayo, tita. Mamaya na, may gagawin pa ako. Diyan ka muna. Sige po. Asan na yun? Dito ko lang nilagay yun ah. Wala dito. Ano ba yan? Tita, may hinahanap po ba kayo? Yung salamin ko kasi nawawala. Saglit lang po. Ito po ba? Oo. Ito nga. Ba't nasa'yo to? Niligpit ko po kanina, tita. Bakit mo tinago? Sa susunod, huwag mong pakialaman yung mga gamit ko. Naiintindihan mo? Opo, tita. Pasensya na po. Makakalimutin kasi ako. Kaya hindi ko tinatago yung mga gamit ko. Hayaan niyo po, tita. Andito po ako para ipaalala sa inyo palagi. Sige na nga, diyan ka na nga. Sige po, tita. Ang hirap naman pala ng maagang may responsibilidad sa buhay. Sana nakinig ako sa mga pangaral sa akin. Panginoon, patawad po. Ang hirap naman po ng sitwasyon ko. Halos wala na akong pahinga at pagod na pagod. Pero kailangan kong lumaban para sa pamilya ko. Anak. Pa, kumusta? Ito pa, medyo pagod. Anak, kaya mo pa bang pagsabayan ng pag-aaral mo at yung trabaho mo? Kaya pa naman pa. Kapag nahihirapan ka na ha, nandito lang kami ng mama mo. Kailangan kong kayanin para sa magiging pamilya ko. Ngayon mo mararanasan ang hirap ng buhay na sinasabi namin sa iyo noon. Kaya nga po, imbis na wala sana akong iniisip at obligasyon, ngayon meron na. Anak, mahirap ang maging batang ama. Yung mga kaibigan ko, iniisip lang nila kung saan sila mamamasyal. Samantalang ako, iniisip ko kung paano buhayin yung mag-ina ko. Kung pwede ko lang sanang ibalik ang kahapon. Kaso, hindi ko na maibabalik pa.
Anak, nasa huli talaga ang pagsisisi. Tama po kayo pa. Kung nakinig lang po sana ako sa inyo ni Mama. Ngayon, nararanasan mo na ang lahat. Napagdaanan na kasi namin yan ng mama mo. Kaya nga, ganun kahigpit ang mama mo sa'yo. Opo pa. Tama po lahat ng pangaral niyo sa akin. Kaya lang, hindi po kasi ako nakinig sa inyo. Lagi pa naman akong nagagalit pag pinagsasabihan niya ako dati. Kaya akala niyong mga kabataan, puro bunganga lang ang alam namin. Matatauhan ka lang kapag naranasan mong hirap. Tama po kayo pa. Ngayon, ramdam ko na pong hirap. Magpakatatag lang kayo at malalampasan niyo rin ang lahat. Salamat po pa sa mga pangaral niyo sa amin ni Jen. Balang araw, ituturo niyo sa mga anak niyo ang tama at mali. Opo pa. Jen, kumusta naman ang pamamalagi mo dito sa bahay? Ayos naman. Sigurado ka? Oo naman, Chris. Bakit ganyan ang mukha mo? Parang malungkot ka. Iniisip ko sina mama at papa ko. Namimiss ko na kasi sila. Kung gusto mo, dalawin natin sila. Sigurado akong galit sila sa atin. Malay natin, unti-unti na nila tayo napatawad sa nagawa natin. Ang hirap pala ng ganito. Hindi tayo handa. Kung nakinig lang sana tayo sa mga magulang natin. Oo nga, kabata natin, pero ang laki na ng responsibilidad natin. Dati, iniisip ko lang kung anong bibilhin kong damit o gamit. Pero ngayon, wala na. Kaya nga, ngayon, iniisip na natin kung saan tayo kukuha ng pera. Kaya pa ba natin, Chris? Pipilitin natin, Jen. Wala na tayong magagawa. Andito na tayo. Gusto kong makatapos ng pag-aaral. Hayaan mo. Kapag nakapagtapos ako, pipilitin kong makapag-aral ka. Kakayanin mo ba yun, Chris? Pipilitin ko, Jen. Para sa'yo at para sa magiging anak natin. At pag nakapagtapos na ako, magtatrabaho din ako. Oo naman. Andiyan naman sila mama at papa. Sigurado ako tutulungan nila tayo. Kahit pala ganun si mama mo, mabait din pala. Oo naman. Lahat pinapakialaman niya. Pero para din sa ikakabuti natin yun. Oo nga, lagi niya din ako napagsasabihan. Makinig ka lang lagi kay mama. Dahil lahat ng sinasabi nun, para din sa ikakabuti mo. Tama ka nga, Chris. Napakaswerte natin sa mama mo. Dati, nagagalit ako sa kanya. Dahil lagi niya akong pinapagalitan. Yung pala, tinuturuan ka lang niya para maging mabuting anak. Oo. Hindi siya katulad ng mga ibang magulang na walang pakialam sa mga anak nila. Tama ka dyan, Chris. Sina mama at papa, laging abala sa trabaho. Kaya hindi nila ako nakakausap ng madalas. Kaya ba naganap ka ng atensyon? Oo. Nagkamali ako, Chris. Kaya nauwi ako sa ganitong sitwasyon. Tama sila mama at papa. Nagsisi tayo. Pero huli na. Kaya nga, hindi madali ang pinagdadaanan natin ngayon. Pero kailangan natin panindigan. Hindi na tayo kabataan na walang iniisip kundi mag-aral lang mabuti. Kasi may umaasa na sa atin. Kaya pagdating ng araw, ituturo natin sa anak natin ang tama. Para hindi nila maranasan ang hirap na nararanasan natin ngayon. Tama ka, Chris. Salamat ha. Kasi hindi mo ako pinabayaan. Mahal kita, Jen. Kahit mahirap, titiisin ko para sa inyo. Maraming kabataan ang matitigas ang ulo. Pag pinagsasabihan ng magulang, ayaw pakinggan. Ang hindi nila alam, para sa ikakabuti din nila ito. Makinig tayo sa kanila.
para sa ikakabuti ng buhay natin.